mga kainday nami bagong style. Tanga naman ni Ube. Kaya sulayan lang mo na Ube. Flavor Ube. Ube Pancake. Ube Pancake na mga kainday. Hindi siya unique. Hindi siya unique na hotcake. Ube Pancake by KaInday o KaDodong. Una guys, mag-init ang kalaha. Pasensya na sa mga kalaha. Dua ka pa na na guys. Tatong oil guys. Mga kainday. Huwag na pang oil. Gagmay lang mga kainday. Tatong oil mga kainday. Pasensya sa mga kalaha. Muna siya style sa mga Ube style. KaDodong. Sorry ako da. No? Sorry ako da. Panalang siya. Ako sana. Mga kainday, pag maingani na siya forma, pwede na nang mo balingon. O, diba? See? Magic! Kani wala pa na, pero pa nagka-putoy-putoy. Ingana na siya, guys. Atong hotcake nga, Ube Pancake, mga kainday. Ulit-ulit lang na proseso yan, mga kainday, hangtong sa mamarot. Ulit-ulit lang yan ang proseso. Style guide. Ano pang social style. Pangka. O pang pinuboy. Mga kainday KaDodong. Yan na siya mga kainday mga KaDodong. Yan. Naluto na ito para naman na siya nakamon na simple na pa siya mga kainday. Guys, pag kailangan mo lamig na siya lamig. Lamig kayo. Gawa-gawa. Anong vlog? Ha? Asa na yung alam mo ngayon? For this Yung ba yun? Yung bagong bahay? Hindi mo na bago yung